Hello viewers, it's me Ruby's Life in Oregon. Good morning, good afternoon, good evening kung saan man kayong lugar naroroon. Andito tayo ngayon. Ano ang aking gagawin for today, guys? Today maglalaba ako ng aking sasakyan. It's car washing Saturday. Yan guys, so it's overcasting yung ating panahon sa ngayon. Hindi masyadong mainit. Medyo makulimlim ang ating panahon. So ngayon, maglilinis ako ng aking sasakyan kasi may tai ng ibon kahapon. At ayaw natin yang mag-ride sa sasakyan kasi nga nakakasira yan ng paint. So itong ating mga kakailanganin. May tayo ng sabon. Yan yung ating sabon. Ayan, at saka ang ating tabo. Lagyan na natin ng sabon. Ay, opo, hindi pa pala ito nabuksan. So, ako nang mabubukas. Buhay na mano ko na to. So, ganito ang ating gagawin. Hidan mo na ang ating kamay. Kasi may sabon. Saka, yan, lagyan lang natin ito ng mixture. Ayan. Tapos, haluan natin yan ng tubig. Ayan, lagyan na natin ng tubig. So ngayon, atin muna itong babasain ng tubig. Hugasan muna natin ng tubig bago sabunan. Hugasan ang buong katawan ng sasakyan. Linis ng sasakyan dito sa Amerika, kaya kami na yung naglilinis ng aming sasakyan para makatipid. May tubig naman, may tubig, may sabon, o bakit hindi natin linisin? Ayan. Boom! Ayan guys, so ngayon i-dry na natin matapos nating banlawan. Product. Malinis at shiny na ulit ang aking sasakyan. Yan guys, nakatipid ka pa. Masyadong mas maganda kung ikaw yung naglilinis kasi alam mo kung ano yung ginagamit mo pang linis. Kasi minsan pag kayo ay nagpapalinis sa mga car wash, minsan nagagasgas yung sasakyan nyo kasi yung brush minsan may mga maliliit na bato at hindi yung maganda sa inyong sasakyan. Okay, ayan guys, malinis na ang ating sasakyan. Ayan guys, ito yung kinuha ko doon sa Vietnamese restaurant na pinuntahan natin today to celebrate our 100 subscriber. Yay! Woo! Ito yung halo-halo ng mga Vietnamese halo-halo. Ito yung halo-halo nila. Sa atin ay iba. Ito yung sa kanila version ng ating halo-halo. Ang tawag nito ay Chi Ban. Ayan. Tingnan natin kung anong
mga mixture na nilagay. have money in all Ayan. three because of the particular kinds of accounts you have or something like that, I would dial it back Yan, sarap and nito get guys. down to a simpler portfolio. On the issue of hacking, Mahirap hawakan kaya yan. Ayan. there were a lot of things that happened before we were worrying about hacking, and rules that went into place Ayan siya. after the September 11th 01 terrorist attacks. And one of them is the security procedures that these institutions have halo-halo, to put pero- in place, both banks and brokerages and financial houses Maraming- like Vanguard, Schwab, and Fidelity. And so May mga beans at saka ano pa yun, sweet siya, may about what would coconut happen milk with the din. hack. But what I would say to you, Thank you for all is know the subscriber policies and of thank you each for of these all three, and what happens if viewers there is watching my fraud on your account. channel. We reach 100 subscriber now, so thank you all very much. Maraming salamat sa inyong lahat.